check ng sound test ng Yoshimura Alpha 5 sa Sniper 150. Okay mga lods, ito na yung pinaka open pipe. Try natin. Yo, what's up mga idol? Nagbabalik ang inyong lingkod, Joke on Two Wheels. And for today's video guys ay maintenance mode ako at saka papogi mode. Dahil pupunta tayo sa isang pagawaan ng mga motor para ikabit yung ating bumili ko ng Yoshimura pipe para ikabit sa ating Sniper 150. And I'm on my way to Motodoktur sa William Shaw sa may Caloocan. By the way, si Motodoktur siya yung pinagkakatiwalaan ko pagdating sa makina, maintenance ng motor ko. Kaya hindi na ako kumukonsulta sa ibang mga motor shop kundi sa kanya lang. Mas maganda kasi na isa lang yung titingin sa motor natin, di ba? Para kumbaga kabisado na niya. Alam na nila kung ano yung mga nabago, nagalaw dun sa motor natin. Mahirap kasi kapag iba-iba yung gumagalaw sa motor. Kanya-kanya sila ng diskarte, kanya-kanya din sila ng style and approach kung paano nila i-repair or inaayos yung ating motor. So mas maganda isang tao para isa lang. Okay, going back. Yun nga punta tayo kay Motodoktur ngayong umagang to. And ito yung pipe natin ayan Yoshimura pipe. Mamaya pakita ko sa inyo yung itsura niya pag kinalas na natin doon. So balik na lang ako guys mamaya pag andun na tayo kay Motodoktur. Okay? See ya! A few moments later. hours later. Okay mga lods, so tapos na tayo magpa-install. And hanap tayo ng spot para matest natin yung ating pipe.
Yoshimura pipe installed on SNIPER150. 1 minute 37 seconds later. Okay mga lods, so ito yung nakita nating spot. Ayan, kukunti yung sasakyan and walang ganong tao. Yan ang pinaka-importante kung gagawa kayo ng mga ganitong video, lalo yung isa pa yung mga katulad nito, no, yung mga speed test, top speed test, dapat walang tao para walang madadamay kung sakaling mag-crash tayo. So yun, let's do this. Meanwhile, Okay mga idol, ito na tayo. Sound check ng sound test ng Yoshimura Alpha 5 sa Sniper 150. First test yung with silencer. Try natin ha. Tunog, idle. Naka-silencer, idle ang tunog. Yan, ganyan. Rev natin. Okay mga lods, ito na yung pinaka open pipe na try natin. So gaano ba kalakas yan? Try natin i-on. Yoshimura Alpha open pipe sa Sniper 150. Sound test, game. Ano yan ha, stock lang tayo ha, stock ECU, walang karga yung engine, stock lahat, plug and play lang, ganyan yung tunog nya. So next project natin yung ECU. Okay. Alright. 1 minute 37 seconds later. Okay guys, so yeah, may lumapit sa amin. Hindi nakuha ng cam. Nagalit, ang ingay kasi. Yan guys, yung tunog ng idle nito, you know. Open pipe tayo ngayon. And ayan yung tunog niya guys. Sana nakukuha rito sa ano.
Yun mga idol, so nakakabit na yung silencer. So yun guys, ay hanggang dito lang muna ulit yung ating video. Sa susunod na video guys, try nating mag-record ng video na naka-open pipe kung gaano kalakas yung tunog nitong Yoshimura pipe Alpha. So see you tayo next videos guys. Alright, bye bye.